what's up guys, di tayo nakuha. Pero okay lang, nag-ano naman tayo eh. Nag-try lang naman tayo sa kung sa basketball, try out. Yan. Ben Moto Vlog. Magsabi ka, sheesh! Sheesh, sheesh, sheesh. Ayan guys, ayan, importante, meron tayo nito. Patunay na kapalamin nito ba eh. BBB, Ben Moto Vlog. Ayan. BBB yan. Sana na to sa kagaya namin mga vlogger. Sheesh, sheesh.